Wow. May recruit. May recruit ka. OMG! Kapatid ko yan! Yo, nandito kami ngayon sa Itbulaga APT Studios. Ayan, perfect. Kasi sasali si Halisa, you're my foreigner. Joke lang. Si Lucas Carson, isang contestant. Ano ba? We're here to support him, okay? So, yan, pasok na tayo. Ayun o. Hali, snap na. Ayun. Mrs. Go, waray. Let's go, bebe. Hali, pasok na. Ngayon ka lang pumunta rito. Ngayon lang. Hali. Pinsan ko. No seats. Pinsan ba tayo? Sumali na dati. Sumali na, 2015. Oo. Dito muna tayo. Dito? Hello, Hali. Yun, TV na, Hali. Dito na kami ngayon sa Itbulaga Studio. Bagong studio nila. First time ko dito. I haven't been to this studio yet. Kasi yung dating nilang studio nasa San Juan. We have Duanta Fem here. Oh, Hali, you're famous. Sikat si Hali. Itbulaga. So I was on this show in 2015. Kaya parang lahat ay nalilito. Magaling sa Chinese cartel at ito. How did you learn that? Kasi sirena ako eh. So mamaya, siga po tayo ng Madlang People! Joke! May VIP seats tayo, bebe. Hello po! Dwayne. Yun, front stage seats. Kasama namin si Babaje. Babaje, kaway ka man dyan. Ayun. Tsaka si John Paul Serrano. Hello. Facebook sensation. Ayun, no? Tagalog din yan. Hindi halata sa mukha, no? Sige nga, Tagalog ka nga. Ano po ba gusto niyong sabihin? Sabihin mo, nakakapagpabagabag. Nakakapagpagagaga. Hala ka, Hali. Naka-on na yung ilaw. Start na. Sige. Babaji, ready ka na? Mag-aartista ka na? Mag-aarte ka na? Wala na po ako maarte. Ano? Wala na po ako maarte. Ay, ganun ba? Magpili ka sa tug-imog sayawon. Okay? Tuki! Ay. This is so funny. My sister is on Itbulaga. How was it, Hallie? It was scary. It was scary? Why was it scary? I don't know, because like so many people like are watching you. Joke lang. Basta Alan? How are you? Okay lang. Bitaw. Bigay kayo. See you in YouTube. Oh, nagatanaw ka? Oo ba? Si Shanta. Mayong hapon. Yeah. Wala, Pilipino. Ha? Unsa man na? Ayusa ba? Ayusa. Tapos na po ang Itbulaga. Hali, how was your experience ang Itbulaga? You like it? Yes. You like that one? Yes. Right, ngayon naman, mag-Facebook Live na tayo. Ayan. Ay, sure. Sige ba? Sige. Social. Facebook Live tayo, Hali. Hello, Pastor. You're my foreigner 2015 second runner-up, Dwayne Woolley. Dito ka, papagitnaan ka namin. How are you? Wapo pa din. You gained weight. Ay, talaga? Mahilig din ako mag-Cebuano. Bisaya tayo. Di ba ako sa ito mag-Bisaya? Ay, ayun siya. Libak ka na. Libak ka na siya. Ay, ayun na siya kasi na kayo. Hindi na Kung saan kayo, mas ako kasi Bisaya. Bicolano kasi ako eh. Ganun ba? So, Oo naman. So, kamusta naman ang family, ha? Kamusta Ng family ko? Mhm. Ay, masaya pa din nandun sila sa Australia. Actually, kasama ko ngayon ang sister ko dito. Wow, at si sister, pakilala
You're a baby na. Yes! Yun no, sigurado ko napakaganda niyan or napakagwapong baby. Go nga eh. The next, ano na, Alden Richards. Yeah! You like Philippine salsa? Yes. So are you speaking Tagalog? Okay, Blackilo, go ahead. Don't say that. For good or for bad? Anong edad niya? Ilang taon na siya sa tingin niyo? Okay, I think 16. 16? Ikaw, Ali? You know, it's very unethical to ask this for the age. Uy! Wala, nag-introduction lang yun. So how old are you? I'm 14. 14 years old, you're that big! 14 years old and you're that big, look at this. 27. Oy, I'm not 27, excuse me! Baby Baste, hi ka naman dyan. Ayan. Ang cute niya. Kabalo ka mag-Bisaya, di ba? Ah, nindot ka. Taga-Bisaya man niya. Ah, taga Jansan. Maayo. Maayo. Ano yung nagdumagete? Ah, nag-atupot. Oh, dito ko na. Nag-atupot ka? Maayo. Pag-halisa ka sa akong vlog, be. Na, dali, bebe. Diri, ako man yun. Hello. Hello. Hello, Dras. Pag-dumagete. Lucas, how was it, man? It was awesome. It It's was good. the most intense 2 days of my life. You know? But I'm glad it's done. I'm glad I finished it and made some people laugh today. Yeah, perfect, awesome. You did. Like when they asked you, oh, this is from Isabela, and you're like, who's Isabela? It's a place in the Philippines. Subscribe kayo dun sa Elboy Carson. Elboy Carson. Kayo Yeah, search I'm niya. doing Olive as well. Awesome guy. Oh, Hallie is famous! Okay, mga Dabar Cats, Wanda fam, uwi na tayo. Maraming salamat sa vlog na to at kita-kita sa sunod video ng Wanda. So sa sunod na video namin, we have a really big announcement para sa inyong lahat, okay? So stay tuned for that. Bago tayo uwi, bili tayo ng sorbetes! Bili na! Bili na! Oh, sorbetes! Bossing! Sabihin mo, anong meron? Anong meron? Ayan. Cheese, langka, and ube. Cheese, langka, or ube? Halim. Say, gusto mo, Okay. Yeah. You're beautiful, you shine like a star.